at dadala tayo ng manok doon sa Timpaway kasi may binibintang manok yung pinsan ni Mrs. 5 piraso, halagang 1 to. At ihatid ko, maulan. Atin niya. Amor. Sana all top 1. Congrats. Lupit. Nakabay na. Ano, bayaran ni ko agad, Chok. Kaya bayaran ko yung manok. Mag-aalaga kasi kami ni Papa dito, magpaparami kami ng manok. Magawa kami ng farm. Salamat sa support. At ano kasi yan, kaya binintas pang papagamot yung anak. Pati sila, muna libre. Pwede yun, kakain na lang. Tapos may tulog. Ayan, good morning. At ayun, aga tayong gumising dahil wala dito yung asawa ko. At nag-init na tayo ng tubig na maligam-gam, paligo. At nagpagsaing na tayo. Time check natin ay 5:30. Dapat maaga. At itong sinain ko ay kumukulo na. Ayan. Anhinin na lang natin yan. Ayan na pa ako gising. Kasi nga di makatulog. Kasi baka malit yung bata. Umuulan pa. Ito yung ano, pampaligo niya. At nakapag-igib na rin tayo. At ano, nag-chat yung asawa ko. Kakarating niya lang dun sa Santa Mesa. Grabe, mapalim naman ito. Umuulan. Umuulan. Ginising ko na rin yung anak ko. Tinatabad ng buwangon, malamig. Natamad bumangon ang anak ko. Hirap patulugin kagabi. Halos mag-alas 10 na, gising pa. Naninibagong wala si mama niya. Kawawa naman. Umuubo pa. Ganyan talaga. Kailangan magtiyaga. Ano? Ha? Kunin mo yung temperature mo. Ang init. Mainit daw siya. Kunin mo yung temperature mo. Malamig kasi na. Yakapin mo minsan at ako'y mapabalik sa'yo. Na walang kalaban-laban, ibig ko'y tanging sa'yo lamang. Andyan ka na naman, tinutukso-tukso, di na natuto.
ay muling nagbabalik sa'yo. Halika dito. Nak. Lamang lulus na oras na nag-iba ang panahon. Ang kape tayo. Nak, yung chicken na lang yung ulam mo, no? Nak, yung chicken ulam mo, no? Yung chicken yung binili ko mo ba? Ha? Wag na yung itlog? Mamaya, ano gusto mo ulam? Bawal yung laki may itlog. Ano ba yan? Tanghalian, itlog. Ano nga gusto mo? Karne? Isda? Anuin ko yung isda? Sabaw. Ay, naliligo na yung anak ko. At time check natin ay alas 7 na. Pero makulimlim pa dito sa labas. At yan na yung almusal niya. Naka-ready na. Manaliligo para di na mainit yung kanin. Makain niya kaagad pag labas siya sa CR. Grabe yung ulan. At sinachat ko yung asawa ko kung may pasok sila kasi may group chat yun. Nagchat-chat minsan pag walang pasok kasi yung teacher nito ay nagmumotor lang din. Grabe yung ulan, no? Kahapon pa to. Ano, ng isang araw pa nga eh. Manok ng anak ko, alaga niya yun. Ano na? Hindi ka naman nagbubuhos na. Bilis na. Kakain na. Sarap pumigop ng kape pag umuulan. Araw ng Lunes, maulan. Hindi ko alam kung may pasok sila. Hindi tayo, di naman tayo papasok. Kaya nga lang may asikasuhin ako dito sa bahay, may babantayan, papakainin. Sana yun, support po pa rin ang ating vlog kahit ganito lang yung vlog ko. Support po tayo. Maraming salamat po sa inyo. Kuyat. Gabi, nagbantay ng tindahan. Tapos, hindi ako makatulog ng maayos. Tapos ka na? Ano? Dito yung tawil. Ayun na. Tawil daw. Ito na, bilisan mo. Kain. Almusal na, nakaligo na si baby. Yung kinakain niya lang naman sa chicken yung balat. Pinapalatan niya. Asan yung suklay? Wala ba ga? Wala. Ito lalagay kasi. Ano ko yan? Parang nilalang ni mama. Parang nilalang ni mama. Yung sukulay? Wala yung sukulay mo.
po tayo. Eh? Parang kailan lang yung panahon mga pare. May dalaga na kagad ako. Dati kinakarga-karga ko pa. Ngayon na, makulit na. Diba? Ngayon makulit na. Tapos magbo-boyfriend na. Bawal yun. Hindi pa nga akong kagaya ko lang yun. Kahit na, mag-aaral mo nga ng mabuti. Bago mag-aaral ng mga ganyan-ganyan. Diba, ano ka na nga, narinig ko na nga sa'yo yung crush. Paluin kita. Yung na lang. Yung na lang. Naririnig niya kasi sa mga kalaro. Ano? Ano dahil? Ang galing. Kahihiya. Hello ka kanila. Hello. Good morning. Hello. Good morning. Dali na. Late na oh. Ma'am, ano na lang, may ano dyan, bread pan. Huwag ka na magdala ng ano. Meron ako dito biniling bread pan kahapon. Oo. Yan na lang dalhin mo, balik mo na yan. Oo. Kuha na dyan. Ha? 3 days. Dali na. Dapat. Lampasok si Totoy. Dali na. Yan maulan. Up. Let's go. Pasok na kami. Atid ko na si baby. Up. Lapit lang naman ang school nito. Kaso ang pinoproblema ko lang nito ay ano, pag yung pagtawid niya. Kasi may tinatawidan. Kahit na paano kung umuwi ka na walang bantay dyan. Hindi ko nga alam kung may school kasi si mama mo yung nakaano sa group chat. Sa akin ako din naman, tapos din naman nagre-reply si mama, baka tulog yun. Kasi puyat baga si mama pag biyahe. Tulog yun pagdating. Parang wala din. Baka nga wala pa si mamo kasi si mamo nagmumotor yun eh. Mauulanan sila galing Bato. Oo, sa Bato yun, doon sa pinagtatrabuhan namin. Kikita ko. Parang wala talaga. Ay, mayroon. Magong eskwela? Wala pa si ma'am mo? Wala pa si ma'am. Pero ako muna eskwela. Siya yung sabi nagpalit. At yan mga par, at dadala tayo ng manok doon sa Timpaway kasi may binibintang manok yung pinsan ni Mrs. 5 piraso, halagang 1 to.
Bibilin daw ni Kuya Gatcho. Tinawagan ko muna sila. Ito yung manok. Amo! 5 piraso yan. 1 to, mura na. Maulan na umaga. At natin ko na yung anak ko dun sa school. Ayan, dito na kami sa kanila, Kuya Gatcho. Dito. Hindi, tatabaan nito tayo eh. Ano daw na sa kuryente sa papagamot sa anak? Nakapagamot pa doon sana. Lock na. Pinsan niya ni ano? Hindi mo na eh. Sa atin niya. Yan sa kapatid ko. Kapatid ko. Amor. Ay, di ko na. Sana all top 1. Congrats. Lupit. Naka-apply na ako. Sana all top 1. Tara, Nay. Hala, Merry Christmas. Happy New Year. Walang nakasin ng Ano, bayaran ni Kuya Gatcho. Kaya bayaran ko yung manok. Mag-aalaga kasi kami ni Papa dito. Magpaparami kami ng manok. Amoy. Gagawa kami ng farm. Farm. Salamat sa support. At ano kasi yan, kaya bininta pang na doon. Tandang ka. papagamot yung anak. Pati sila, muna libre. Pwede yun, kakain na lang. Oo, tapos may tulog. Wala na. Ayan, tanghalian na. At niluto ko yung anak ko ng ano, kaunting adobo. Kasi di naman kumakain ng gulay. Ako ulam ko ay gulay na balinghoy. Kamuting kahoy. At may sinaing na tayo. At ako magbubudol fight. Sarap. Amoy, balinghoy. May sili. Amoy. Budol fight. Gulay paborito. Gagandaan dito sa probinsya. Gulay talaga. Sinapa yung ano, sahog. May sili pa. At dito na yung anak ko. Kumakain na. Ulam niya ay adobo. At wala daw siyang pasok mamaya. Sabi niya. Sigurado walang pasok ha? Kasi ikaw. Kain ako, bisa kain. Tubuan kita? Tubuan? Kain na rin. At yun po, hanggang dito lang yung vlog na to. At yun, maraming salamat sa lahat na nanonood ng ating mga vlog. At sana po, isuportahan nyo pa rin yung aking YouTube channel na ganito yung mga vlog ko. Dito lang muna sa bahay kasi di pa tayo makatulong. Yan po, maraming salamat po sa inyo. At sa mga sponsor, maraming salamat po sa inyo. Ayan po, ingat kayo palagi sa kayong sulok ng mundo. Yan, bye bye.